GRY 200. Wow, pagayahay. Ayan, 275 by 80. Ayan, parang hindi pa siya Euro 3 na pala itong si GRY 200. Hindi ko na malayan ito pala siya, Euro 3. Yan ang palatandaan ng Euro 3 na motor. Start time 11090 by 11090 by 16. Ang kanyang gulo. Guys, yung GRY 200 yan ang sasakyan niya.